YouTube. Kumain na ito, tatay. Kumain na sila. Sabihin na daw. Kasi nila Meron. Si... Ganito? Meron? ibago yan. Sila Miles? Lagi. Ah. Taka lang. Dito po. Flat. Pero ako ng bago mong tripod. Sira to eh. Yung sa ano bago. ko, sa ring light ko, nakaba yun. Ayun, ay nababa. Oo, parang ganyan din. Oo nga, hindi nga pwede nababa. May pakalas nga ako nito. Pakalas. Tatalian ko ulit. Yeah. Hala ka dyan. Matulog ka naman. Sinali na cellphone mo naman. Wala, sinakal ko na. Wala, sinali na yung cellphone. Tama naman. Sinakal na ni Lolo. Ano ba niya? Ano ginagawa mo? Natali ko yung cellphone ko, sinakal ko na. Tali. Kung ba ako tulalagay ko sa ano, lamesa. Nakakot ang bingo eh. Oo lang yun. Hindi pa rin
Vice President. Dito tayo lahat. Sama. May lobat to. Sige na. Check May palitan din mo.
Okay, konti ka timing na lang. Hello po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sa dami ng tao, hindi ako makapagsalita. Sa inyong pagpagsalamin ng tatay namin. Ito po ay hindi kasiyahan. Ito po lang ang gusto ng aming tatay kasi mahilig siya sa ganito kasiyahan. Ito po ay lamay, hindi po kasiyahan. Maraming salamat po. Ito lang po.
Sound check, 1, 2. Sound check.
Lasong na po yan. Okay lang po walang palakpak, hindi na po. All this? Tabi-tabi rin na konti. Laba. Ayan. Siguro ito, bagong-bago po. At kasing bago nyo rin po. Asan? Okay lang ba? Okay. Sige. Kuya, yung mata yung tayo. Agayan ba ito? Matagay daw. Sabi. Agayan mo nga yan. Wala sa order Ayan, bagong
Wish ko na yun. Ayan, si ate. Okay yan. Ate. Mars. Ayaw na. Mars na. Agakan niyo yan. Plastic kayo. Dito tayo sa stage. Welcome, welcome po.
Ganyan na lang. Ay, wala na tayo matugtog. Ha? Okay na. Apat.
bang sabihin at di mapagdating, hindi makatingin. Sana'y huwag mo na itong balik-balasin. Susubukan ko kasi ang mga sinabi ko na huwag nalalaman sa akin. Ang tunay kong mamahalin. Naakala ako'y sakit na walang sasapalit. Umanito pagkita, abot lang isang dating sa mga sinabi mo na ang nalalagan sa akin. Sa tunay kong mamahalin.
tatay. Sino may alam dyan? Sige na, huwag kayong mahiya. May isa lang to. Sino? Kita ko. Ayun. Teka ate, huwag ka mahiya. Ate ba? Ate, halika dito ate. Ate ba? Oo, ate ba? Hindi ko kasi... Bilang ito, yan. Sige na. Huwag nyo naman, supportahan nyo. Kung baka may gusto tumabi, sa bakit naman. Dito yan. Dito kasi center of attraction. Yan. Para kita-kita sa sa camera. Kaya di ba? Ha? Ako nga pala. Nakalimutan ko nga pala. Ano ba ang pangalan niyo po ate? Ha? Andre po. Andrea? Opo, ayun, opo, Diyos. Ayos lang yan, walang problema. Sorry mo, sir. Ano, kaya nyo na? Next. Single to. Single na drummer namin yan. Single din. Single din to. Diba? Okay, sige po. Pagkatapos po ayun nga po. Aba. Okay po to. Palakasin nyo naman ang loob. Practice lang.
cellphone mo ate. Kanina to. Sa iba to? Hindi na. Ayan, ayan. Di malamig, kuya? Ayan, oh. Ayan, di malamig yan. May laman ata yan, kuya. Ay, malamig din pala. Baka ibang Huwag kayo. ka na lang doon ng ano. Riggs! Baka sa diyan ha. Sabi ka kay nanay ng bottled water na hindi G malamig. to G. Kuya, ilan daw? Hindi malamig. Hindi, yung bottled water na kasi. Dalawa lang daw. Sige, sige, sige.
must be free. Yes, thank you so much, Madam. Thank you. Isang tabi ng mga binig. Yun. Meron pa po ba? Ayun, meron pa po raw. Wala po ha. Ano na po kami ng isang ayun. Meron pa raw. Ate, ano pa anak nyo? Ano po? April. Pasensya na po at kami okay. Hindi na lang yan ha. Ano yung kumanta nun? Kailan po sa sa traffic. Kailan po mahina po. Ayaw po tayong musad.
Yan. Ano pare?
Okay, okay. Yan. Ano muna kami ng isang makapagbag damdamin. Wala tayong pang-photo. Makapagbagdamdamin na meron level sinta.
Ay, okay, okay. Okay, sorry. Tao lang, tao. Masyado ka nagmamadali. Okay. Yung mga gusto pong jumam, mamaya po ha. Open na stage po tayo. Okay.
invite po tayo sa second set. Yung selos po ni Nanay. Standby lang po namin. Ano lang po kami,